Ang aso at ang pusa. Isang araw, mayroong aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Gusto ni aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si aso ng mga basurang nagkakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si pusa naman ay palaging bagot, mainitin ang ulo, masungit at hindi mawala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si pusa na nagkakalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni aso, "Ow, ow, ow! Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha." Sagot ni pusa, "Meow, meow, meow." "Ano ba ang paki mo? Pwede aso, hayaan mo na lang ako. Bakit ka pa nakikialam sa akin? May pagtingin ka sa akin ano? Hindi naman kita kakilala." Pinahula ni aso si pusa. "Ow, ow! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura, mapapaaway ka sa akin." Sagot ni pusa. "Pasensya na aso, hindi ko naman intensyon ang magkalat ng basura. Ginagawa ko lang naman ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako ay labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko na magpakamatay pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalikan niya ako." Todo ang arte at pagsisinungaling ni pusa kay aso. "Sana ay patawarin mo ako." Sagot ng aso, "Sa ngayon, patatawarin muna kita. Kapag uulitin mo pa ang pagkakalat ng basura, hindi na kita patatawarin." "Oo aso, hindi ko na gagawin iyon." "Sige pusa, mauna na ako sa'yo kasi kakain pa ako." "Sige gwapong aso, mag-iingat ka." Habang naglalakad si pusa, sabi niya sa kanyang sarili, "Meow, meow, meow. Naisahan ko si aso, para siyang tanga. Mabilis agad siyang mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod, kagalingan ko pa ang pag-arte ko. Meow, meow, meow." Paglipas ng isang araw, naulit ni pusa ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni aso. "Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kalilinis at ikaw ay magkakalat ka lang?" Sagot ni pusa. "Meow! Kung gusto mong hindi mapagod sa kalilinis mo dyan, magkalat na lang tayo ng basura." "Ayo, o nga pusa, sabi ko nga sa'yo kahapon na pwede tayong maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo." "Naku aso, natatakot naman, duwag ka sa mga bagyo at pagbaha o natatakot ka lang na baka mawala tulad ng mga magulang mo?" "Pusa, huwag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away pusa?" Tinahula ng malakas ni aso si pusa. "Oh, umalis ka dito, sutil na pusa." Takbo ng takbo si pusa, sabay nanginginig takot pauwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad si aso, iyak ng iyak siya dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang mga masasakit na pinagsasabi sa kanya ni pusa. Pagkalipas ng 2 araw, inulit na naman ni pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, "Meow! Gusto ko ng magkalat sa kapaligiran. Gusto ko ng kalat doon, kalat dito, kalat nasaan ang aking makikita." Hindi alam ni pusa na kanina pa siya pinapanood ni aso. Sabi ni aso, "Hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan na masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mong magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura. Pwes bagay ka doon sa'yo."
Ayoko nga doon, aso. Nakadidiri doon. Masangsang ang amoy at mababaho. Hindi na mabagay ang magagandang tulad ko. Aso, bakit biglang dumilim? Natatakot ako, aso. O di kaya parusa na ito sa atin? Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi alam nila na may paparating na bagyo at pagbaha. Dinangay sila ng malakas na baha. Humingi ng tulong si pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, "Meow! Meow! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Hindi kasi ako marunong lumangoy!" Nakita ni aso na nalulunod na si pusa. Agad-agad niyang inahon si pusa sa baha. "Pusa! Pusa! Gumising ka! Ayos ka lang ba? Sumagot ka naman, pusa! Pusa! Gising! Gising!" Paglipas ng 2 minuto, nagising si pusa. "Ano ang nangyari? Bakit tayo nandito? Pusa, muntik ka nang malunod kaya niligtas kita." "Maraming salamat, aso, sa pagligtas mo sa akin. Utang ko sa iyo ang buhay ko sa... Oh, sana patawarin mo ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa iyo, baka nawala na ako." "Oo, pusa, pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo na ang ating kalikasan." "Oo, aso, napangako ko yan." Simula noon ay naging matalik silang magkaibigan at namumuhay sila ng maayos, payapa at makulay na parang isang kalikasan.